Ang videong ito ay naglalaman ng pawangkatang isip lamang. Ang mga pangalan, lugar at eksena na ginamit ay walang katotohanan. Ang anumang pagkakatulad ay hindi sinasadya at nagkataon lamang. Maray na di nakita tayo ni Maray niya. Ni Maray Ambe. No, lang. Nakadyo pa ko yung Manila. Wow. Pakanalawin mo na. Pagpatala sa Isabela mo lang kadiyo. Kamuamang isang maganda mga nakakitambang. Oo, sa bali ako. Kung nakita tayo ni Maray na kabayong nakpay. Kasta ni Jarko ni Tanda lang makita niyo. Ang gawang. Nagawin tayo ka. Sabay pa nila kasi nga nagbiyahe. Dagiti man naguyaw nga chismos. Take 6. Ako yung digital mo na kakadbatan eh. Napata na kibuda. Nung Maray. Ay apo ka. Agiti mo please am kadakwa ni. Pagkakarayam ta. Apo niya magdun ayat. Balakubak kadakwa. Ne, parme. Payma. Nagbabatay si Mari. Sabido. Aguray ka nita. Di tayo sumagita. Ano niya kasi ba ka Mare? Di nagkulaan yun. Mabanti ka. Aban ni, isang karaga niya. Bakla mo Sigaw nito. Kinoto mo ko lang yung kumari. Ano maaray, abay, tatakayo mo. Ako masama yung nakibudaan nyo. Boy, aga inangli, di kita babagkot, di alanigan. Erine. Dinardaraan mo ti padasarda. Kadapilwes. Kada kwamot ton, kada mo. Apa awan niya di patatinda. Awan siguro. Ang bola-bola. Indulinda. Puro mo, lakayan ti imang balbal si kanya. Bartop da pa po sa sangkaw talaga. Makalas ng lakas amot nga lalakay. Nagdidiri mo. Mahit, ang tagal na kasa. Kaya nakikita nyo man ko kung pagpag ka na, gadumot tikuto na kami natin kapagdala. Ay, indulin pa di pa kagarnida. Lagay man na sa agtugaw Kasi pa yun. nakasamak, hindi kalman. Hindi na pa ni Birthday! Ay, huwag gaya di kalma, naman tayo nakibirthday ka kanyang maray. Pagbaga kanya yun, Mare. Amoy siyang hayda. Nahanap tayo nga dinamag ni Tinungan, kirabi inlemeng da, ang takma pag-inuwan, ang takma pagpagara. Pati di pansit, awal kulay na. Ay, adong di. Nakalarin na kumari tayo ng stock niya. Kalala hindi kumari tayo ng stock niya nga pa, nakitong kinitinong di kalman, ta, imbaga ng inuwar ng inuwar da. Pag kalma. Umaray, inuhang ko nga imbaga nga iruwar na di Shanghai. Handa nga iruwar. Ay, Bermida. naraman ng di makarone. Naraman na ako. Now. Pag nanangaro, nagamlaw aja, nagamlaw. Napapulo pa'y makaroni, awang pa'y ti, prutas na. Puro gatas lang Ay, nakaruta. pinaltaw ba kayo ang mga... Nung naibas mo, G, kwada, G, sisig Sisig daw. daw. Alam mo yun, ay, Jumano. Ilang agwala. Pagpayatain Go, daw. go, go! Awa, inaboy na tagwa. Wag. May lang sa mga ginaboy. Yung ready ko, ko, dapat pa. Namang panglus kano aji kuha aji sago ba jay? Wag, sagot! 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 Banglo sa dagan. Balbal lang tapay ka na. Saysa. Ang nagargara. Educate da pa ini sa dalang ito. Kaawit Ay, educate na gagkapi. Nakamam na ka. Kasi pag-aasawan ti mo. Kasla na tinapay na sa palaman na. Dati pinaktaw daw ka daw. Yun lang. Kaya kahit kung aji kulay pitch na nga kuha, kasi kung hadam gini. Wow. Ang nagpapasabi. Riribda. Tayo bagada ka nung pati slick na. Yung agent doon may ting-tingan ngayon man-arag ko din na nagyawid niya po ay hina ka na pa yung sub-sub. Wala ka. So tibribirukin na dagdag nagpatibong. Doon yung nagpatikin. Nagyawid ko Nagngangatos lang ang malagto ti kabalyo. Maray, karuba nga yung mga nagyawi. Sa arasaw at na may nakapigka ka dapay supo na. Agad pingga na dapat styrofoam na. Hindi naka-styrofoam. Apo. Nalaing mo, nalaing damo. Good mare. Wala kumamo, dapat iji kwa ni Maria. Naman o. Nag-iala, nag-ala ti kwa ni kasi tininggan. Ano pa ininnawan di balay na. Subay na wag na sinalanin to. Kapamalanin ka. Ilang ilakay. Nakapapait ko daw tayo. Marami ka. Panyarasaas na pagitagaala. Pilipino talaga ay Lumamas daw na kanyang mare.
Sika mo. Wala, basit lang ata ka ba? Pabarit ka pa yung mare. Apo. Galing mari kung nana magamin nga nakano mo gamin barot na di kabit na di asawa. Nala kayo. Basta na itag barot. Hindi ka awa mo pinagkami nga nagsaksakan yan. Wow! Kitang pa niyang off-shoulder ka pa yun. Well, mari, Ina. ginakatang. In order na kanya katamar. Ganyan na. Ano ka naman yung abon mo, mare? May diba? Tanda nga isuksuka. Madiket ko ang wanti. Nung dapat kumare tayo nga mapungkot, wakto na kadado ko. Wala na nung Nakabalik. Tayo yan adayomi at adayo. mare. Wah, da jika di na. Sino man niya tika di na ang gilakay ko. Amok pa yan. Mare. Amok pa yan. Kumare. Igitin tayo. Wan, jika kang sumik na ginagpatibo. Amo, lagi mano. Kasla nga private. Anak, wa pero. Gigi nagtulangan iwara-warada dyan titi. Wow, nala kayo. Anda mo ang paabak si Duoy, ubing. Anda ba? Nasumsuro. Ang kakamo, nakikastan niya, siyang hayaw. Di dapat mabuhay yung bati. Ang bati serving spoon ba? At inagaw ka. Wag, dudog yun. Agudog ba, datang agaalang Dudog yun lang Kakain ka. Mare. Ayaw mo. Ang tibagbagak ka niya yun. Nang kamusabag niya pa niya nakisalahan. Oh, gaya. Nasusulit. Ano ang makakapantan? Nagpabanyag siya. Ano tayo ka anak? Ang tundo, nakaluglo. Nakalulong mo, Jay. Sulay, kaslada nagbalon tilang marita. Tatamaan niya nga. Ay, tati ko Maray. makasla tayo nakabay ko din namin sa ano ka na nakibuda. Ay, nakabay ko nga ba? Makakabay ko ang click na. Ngum maray damo nangisalakin ni Auntie yung nagwap. Tukpol! Tukpol! Mga tumpol. Asawa na Ajay Mari, Mistra. Ay, Mitra. Nala. Mat Major. Nanaba ng amari ka ro. Tuwa, baka pagkakala dyan. Dapat anak ko na. Awan mga ro. Taga USA. Baga na mo nga. Baga na mo kanya. Ang asawa na. Nagpintas kami. Nanay. Kaya taga, alok mo ka lang. Kailangan ang asawa mo. Nabit ka pala. Ay, apaw. Awani. Isubak ko ni Kwan. Lakay mo. Awani. Pagbanak ka niya mo. Ay, ato, latan lakay mo, mare. Nagpintas. Apaya kasi mo ti pastoro ni tangal na nagpintas tayo. Wala pa nakakibon niya. Pagkakati nila. Yan ato. Nabiyay kami maray. Naya po, di malang amo na. Wal, sakto na dyan mo lang ni Kwa. Nakay ko. Apo, apang sumuro ka niya. Ano na kayat kang tumili ng tigil? Ay, na parang nangarapin na kayo mo. Ba't amo, nabiro ka kanong kwarta? Nalakay yun. Kayo. Kamu ano, dati ulhulugan na. Baka di ko Marurot na. Baka di ko chiyo. Kaya full paid kami mo kidjay na yung cash ko. Ba na. What? Bulbulo kami si at dati ilimlim ng yung kwarta. Nakakala ka ti balitok. Aji lang ni. Baka sa bali mo, tinaparoon nila kay Mujay Mara. Talaga. Facebook ko at amari talaga mabagsod ko. Sa bali hululugan na. Sika nga nagatil. Magagatil ka. Pugpudon ka mo kay pakugpud ko na. Ay, apo. Amin ke. Pangkugpud mo tinidor. Ay, apo, mare. Mare. Iminong mo. Nawe, nagbalik talaga ng Iminong mo. ninang ng babae. Lugsulam. Ako, mari, pangato na mare. Marokon Mare. Kabukbutong kayo, mare. Nilinong lang nga. Ang kamuna sa sao, Ben. Ben. Ang ure ko pupot. May bukitan nila kadungalis ang tatapaw. Awan niya, tisubig mo, ay amari. Ano nga nga maalat ko kuwa, mare. Apay Mare, ang kalaki di mga gatang tikwati kaming pangkuto nga shampoo mo to. Lisalay. Lisalis. Alay nga. Lisalis, mare. Alay ka na. Aji ko mare, aji ko tikwa, kwati aso, aji ka. Aji ko tampas. Nagatil ba mare taulaw? Wino taulong kang tinagatay. Wino, di ka mo kanyang mare. Awang pek bala ko nagsuka na. Awang pek bala yung nagsukat. Di mo pa nanawkan? Panak pa agad sa tikchilyo. Wow. At partinas timan mo.
Tayo araw doon. Naku, gawin na ako. Naku, mare. Nakapag-gurok yung ano. Mare, ako.